Oh. Yan mga atpay. Masaya ba na? Masaya, bigas. Hello mga katupay, meron tayong bigyan dito mga katupay. Welcome natin sa ating YouTube channel mga katupay. Iwan ko yung susi ko mga katupay. Kaya may bigay ako sa'yo. May aso pa kayo. may bibigay ako sa'yo. Nagsaing kayo kuya? Nagluluto kayo? Okay, may bigay ako kuya. Dito lang pala kayo nagluluto, nay. Ayun, may saingan. Yun, oh. Tapos na kayo nananghalian kuya? Katatapos lang, okay. Tama-tama, may bigas ako dito. Ayan, nagsasaing pala kayo. Pangalan mo pala, nay? Pangalan mo pala, nay? Pangalan mo pala? Ha? Nancy. Okay, ate Nancy. Tanggapin mo itong ano ko. Kunting ibibigay sa yung bigas. So. Yan mga tay. Masaya ba na? Masaya, bigas. Pangalan pala mo, tay? Pangalan mo pala? Felix. Matagal na kayo dito, tay, sa ano? Okay. Tsaka ano, mayroon pa dito eh. Dali. Ito na yun. Noodles. Yan, masaya ba na? Masaya. Okay. Sana nakatulong sa inyo na yun, no? Ito, may sardinas, mga tupay. 2 piraso. Yan. Okay. Sabi mo. Okay na. Oo. Saktong-sakto eh. Nagsasaing pala kayo. Namimigay. Po? Ilang taon ka na, tay? 68. 68? Pero malakas pa, no? Oo. Marami nang nararamdaman sa katawan. Marami lang. Wala ba kayong bahay, tay? May bahay kami. Uwi. Saan po ba yung bahay nyo? Kasi ka to na bliss. Layo lang kasi mainit. Ito, alanganin ako sa oras. Okay. Hindi pa ako, nangalakal pa ako. Oo. Ito lang yung trabaho nyo, tay, araw-araw. Nangalakal. Nangangalakal. Titinda ng kanukay sa Qmart. Nagtinda rin kayo ng ukay-ukay sa Qmart. Yan mga tupay. Ito yung lutuan nyo. Okay. Okay, sige na eh. Sana nakatulong yan sa inyo. Tay. Maraming salamat. Okay, walang anuman po. Ilang taon na po na siya, nanay? 50. 50. Bata pa. Sila tatay, 68. Okay. Okay, sige. Sana nakatulong, tay. Nanay, okay. Sige, bye-bye na. Okay. Siyempre, mga tupay, naibigay ko na yung bigas natin, saka yung noodles, saka sardinas. Sana nakatulong sa kanila. Alright, mga tupay. Sana, papasaya natin si nanay. Tumatawa. Yan. At siyempre, sa susunod na naman nating pagbablog, mga tupay. Okay, sige na, tay. Bye-bye na, tay. Nanay, bye-bye po. Alright, mga tupay. Bye-bye.